Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng chicken and pork kare-kare mga kapudibis at meron tayo ditong tubig. Bago po tayo kumain mga kapudibis, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Mangantana po. Opo, mangantana. Siyempre kare-kare mga kapudibis, meron tayong bagoong. Dahil hindi ako pwede sa bagoong kay Ate Albian. Bawal si BPM. Bawal sa akin yung bagoong. Kahit mukha akong bago. Oy. Di naman. Oy. Ganda-ganda mo kaya. Ay, thank you. Kaya yung pera. Sarap-sarap. Yan. O, nasubo natin. Ay, oo nga pala. Susubo na ako, syempre. Taba. Ang unang subo ay para sa inyo. Mga kapudibi. Mangantana po. Manganta mo. Ang sarap ng bagoong bal. Saan yung gulay? Gulay tayo mga kapudibis. Gulay. Sarap ng puso. Lagyan mo ng bagoong. Sarap. Sausaw mo sa bagoong. Puso ng saging. Sarap. Ang sarap ng sarsa ng kare-kare. Madami siyang mani. Baboy tsaka puso. Gulay. Sarap na. Sarap ng gulay. Gulay lang ba panalo na, no?
Bago, Tsaka, oh, Anong pangit? Cheers. sarap. Yan yung kulay. Sarap naman. Mga daliw. Oh my God. Balang kaya Jelly Asia. Hani kalambot kay ngasbok. Meron ako dito. Ang laki. Konti lang. Bawasan natin yung taba. Hindi ko kaya. Lambot. Sarap. Sabi ko to na. Sige. Sabi natin yung taba. Hindi ko kaya. Gusto mo? Taba is life. Huwag kayo mag-alala mga kapatid. Biira lang kami kumain ng taba. Kapag lang Pasko, may okasyon, nagmumukbang. Kapag nagmumukbang naman kami mga kapatid, salitan naman syempre. 3 days. Sa tatlong sa isang linggo, sa isang linggo, 3 beses. Thrice a week. Biira lang naman kami kumain ng taba, isang gulay tsaka isda. Minsan 2 beses lang sa kaya, isang linggo. ini-enjoy na lang natin yung taba. Kasi parang jelly is ang lambot. Ang lambot. Tsaka nagja-jogging naman si Pipi. Kaya, sa nagko-comment matakaw ako, it's okay. Maglaway kayo. Hindi, totoo naman. Matakaw talaga ako. Totoo naman. Inaamin ko naman yun. Sarap kasi kapag kumakain ng nakakamay. Kasi, Pinoy na Pinoy. Sarap. Kumakain ng may age. May walang age. Kasi kamampangan. Tanggapin nyo na kami kung sino kami.
Ang sarap ng bagoong. Sarap ng kare-kare. Bilisan na natin, nangangawit na siya. Mga kapudibis, kung ayaw nyo ng kare-kare ng baboy, pwede pong kare-kare ng manok. Ayan. Okay, paanong manok, ne? Kung nagtitipid. Pwede ba yun? Paano manok? Wala. Okay. Na-try mo na. Hindi pa. Sila kung gusto nila. Bilisan natin, nangangawit na siya. Yung cameraman namin nangangawit. Camera woman namin nangangawit na. Nasira kasi yung stand ng ilaw namin yan. Hawak-hawak. Mga kapudibis, kung sa tingin nyo makalat yung ano namin, Sarsa yan. totoo po yung makalat kasi salsa. Hindi natin maiwasan yan. Diba? Kasi salsa yan. Sagyo mo pa? Ayun mga kapudibis, agis na naman yung pamangan mi. Sa susunod na mukbang na ulit tayo mag-shoutout ha. Kaya kita-kit sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi.